Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan. Saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa. Thank you for your endless love. Hindi mo kami pinapabayaan, mga anak mo. You're a good provider and always loving. Pag may problema tayo, lagi tayong nag-uusap, communication lagi kahit malayo. Lagi mong pinapaalala na mag-pray tayo, kaya natin to. Thank you for accepting me and love me for who I am. Love you. Sa kislap ng iyong mga mata, pag ikaw ang kasabay, puso'y napapalagay. Gabi tumatamis tuwing hawak ko ang iyong kamay. Always remember, pag may problema, no one can solve it except both of you. Diba? Kaya I just want to give you encouragement. The word of God saying, I am the vine, you are the branches, he that abideth in me, and I in him, this bringeth forth much fruit. For without me, you can do nothing. Without him, there is no such a successful marriage. God is the center sa marriage po ninyo. Simoy ng hangin na kay lamig sa katawan. Ikaw, Rodolfo, tinatanggap mo bang maging asawa si Aracela upang mabuhay kayo magkasama hanggang sa huli ng iyong buhay? Opo, tinatanggap ko po. Siya ba yung ibigin, aliwin, igagalang at pangalaga ng inyong karamdaman at kalusugan? Opo. At iwan mo bang lahat ng taging siya lamang ang pakikisama habang kayo ay nabubuhay? Opo, tinatanggap ko po. Sa ating halik, okay, sarap sa ilalim ng kalawakan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan. Saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa. Nating dalawa. Ako'y nagpapasalamat sa inyong dalawa dahil naisipan nyo na bata pa kayo is naisipan nyo na maging legal ang inyong pagsasama. No? At at the time, sama kayo paroroon saan kayo pupunta, maging kayo talaga. Yang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa. Nating dalawa. Halika na sa ilalim ng kalawakan. Sa aking asawa, andito lang naman ako lagi kitang iintindihin. Yun lang, mahal na mahal kita. Love you.